The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Vice Mayor, nagdungan giniman sila ni Mayor Bing, no? During came back as the mayor of the city of Bacolod in 2016, si Vice Mayor Elcid Pamilyara na niya ang aton nga Vice Mayor. Kag na-remember ko si Vice Mayor Elcid ni kuala ni saya kay sa unay ni kadalagan as councilor, why ni siya nagdaog, kadua daw basta pagkadason ni kadalagan number 1 siya. No, number 1 siya, and that I think he kept that position sa sunod pa nga mga election until he became the Vice Mayor, no? So, kakuan ay ka-silent ni kayo nga worker sa kay Vice Mayor Elcid Familyaran, a very good ally and a very good soldier for that matter, no? Muli pa na, ako naman nagliga ng istorya kami ni Kwan, ni Ma'am Portia, lingko si Vice siya daw ka good soldier gina siya, no? Sige Vice, actually si Vice ni support na gini. Pero ang akon nga nakita diri, si Vice Mayor has done, sa nasiling mo ng Sunart, has done a lot during the height of the pandemic, no? Mugito nga siling ko doon nagdugang ni Krong Kalbo ni Vice Mayor ni sang trabaho, yan sa just chairman sang IATF, no? Can you share to us, Vice, anong mga experiences ni mo during the pandemic, being the chairman of the IATF? Well, visible and accessible ako that time because I was directed by the good mayor to chair the committee or the local IATF. No, gin-delegate ni mayor ang function sa ako. No, as chair. But starting day 1, si Mayor Bing never sleeps. Amo na sila hubla. Meeting si Mayor Bing sa aton mga doctors. Kaya din ka makuha sang imo wisdom. Sa experts, ng mga doctors, we don't know what will happen. Diba? Sa pagsulod sang COVID or sang virus. So, si Mayor Bing nag-meeting every day. Tag-8 ka oras, mamaya gani nga 12 hours. Alas 2, alas 3 ang kagahon. Daily nga meeting. And dati kita ga-implement sa dalong kita implement sa galibot, nag-round, no? So, mo na siya ang role ko at that time. Only that nga ang akon authority is limited. So, I have to consult him. I have to ask permission from him and implement it. So, may mga different committees. In fact, tanan nga councilors. No, si Councilor Novero, Councilor Ising, Councilor Cindy, Councilor Aying, very visible. Tungod ang committees nila nag-handle sa mga gin-divide ni Mayor OFW, locally stranded individuals, and HAPORs, no? Authorized persons outside of residence. Kung hindi mo nang batian niya si Councilor Ramos, Councilor Baribar, because ato sila sa economic recovery nga committee nga gin-create ni Mayor. So, complete to siya. Hindi to lahog. And that tanan nag-perform din. Tanan nagrisgos ang ila kabuhi. No? Amo na siya ang... In fact, damang kita the first Kita ang the first nga may biolab outside of NCR. Then kita man ang swab mobile, the first nga may swab mobile sa entire country. Damo kita the first. And that, we are very happy. We are happy to report to the public nga more than 135% ng aton
vaccination. Pila ka percent, Vice? Pila ka percent aton vaccination? More than 135% of our target. Oo. So, daw nag-receptive na ang tao, no, sa vaccination. I think before sa aton, perti man ang kampanya. And for the past 5 days, nagnubo ng cases ta. In fact, nag-50 plus lang ta tomorrow. Do you think na today? manaog ang alert level naton in the coming days? We are expecting that sa 16. Kaya kung lang taon mong ang statistics, even in the entire country, manakog eh. Ang Manila, ganun expect na nga level 1 na sila. And hopefully, by March, balik na sa normal life ta. Hopefully. Kabay pa. Art. Vice, sa ang sabi ng Panginoon, katulad po, yung mayor na daw sabihin, this is not report. Ano ang nakita sa mga producer kung paano ba yung pinahandle yung maayos niya kung ang record sa mga producer? Yung dito mo ka, bati mo. Paano nila mag-ulat si Hindi clear. Hindi clear ang... Okay. Daw hindi siguro makakuan si Vice. Sige, so dito ko lang ang pangakot ni Action Art. Daw paano nimo ginahandle ang sangguniang panlunsod, no, being the presiding officer, no? Hindi ba na mo na sa I see, ang sanggunian panglungsod is a collective body. And you have to deal with 14 unique individuals. correct. May different upbringing and level of intellect, no? So amo nang reason nga we created 31 committees. Isa lang dapat committee that I am the chair. The committee on liaison between the executive and the legislative. No, kaya kung may mga concerns sila that they want to gusto nila nga yambal kay Mayor, nga gusto nila ako ma-intercede or ako ma-bridge, then I will do that. Mayroon kami na-create nga committee nga liaison between the executive and legislative. Pero angot sina Vice, muniho kay nakita nato ang komposisyon sa aton nga sangguniang panlunsod, tinagligad nga eleksyon 14-1 gid man mo, no? 14-1 gid man sa nagligad nga eleksyon, do tayan lang masweep, no? Ang komposisyon is of course majority is with the party, no? Sa preside mo, ang mga legislative agenda ni Mayor, hindi may ara kasi sila si kuno na tungod nga ilam lang na daw nahimo daw stamping pad ang sanggunian naton. Is that ina nga akusasyon o ina nga mga hambal, is that true with the council? Hindi na. That is not true. No, apat ka bilog ng aton halin sa lawyers. And all of them are the entire members of the council are all responsible public officials. In fact, ako gani bias ko eh. Si Councilor John is a good friend. And I am biased to him. Honestly, ginapagustuhan ko lang na siya. In fact, ga-PM na ganing ako mga upod nga ang time nahatag sa bala sa iya. But then since nga for me, ari siya sa opposing camp or he's not a member of the party, but I will give him the time unless nga there's a motion to stop the debate, then I will stop it, no? As long basta kung wala may naga-question nga we've been discussing this for the past pila ka minutes and even labot na inuras. Kung why sa may mag-question sila, sige ko na. So meaning, can you assure sa mga Bacolod noon nga whatever inang mga agenda ni Mayor da ngayon na pasaka sa sangguniang panlusod, they are being discussed thoroughly. Iwan niya siya nga daw pagpasar pasar lang, kundi nga gina-discuss siya, gina-debatihan. May mga misconception niya sa aton pumuluyo eh. Ang sanggunian and the executive and legislative, kung siya, co-equal body. We legislate, the mayor executes. And that support group lang kami.
whatever legislative needs of the executive, and also the legislative action needed by the congressman. May mga measures kung isa. Pero sinisang hospital, Okay. part ni siya actually siyang priority projects or promises ng GP. Specific na we will support the increasing the number of Hospital beds. hospital beds from 400 to 1,000. And construction of a hospital. But ara na siya sa agenda with funding coming from the national government and local government. So munang support nga whatever support legislative needs or support needed by the congressman and the mayor, ari ang sanggunian, no? But balikan mo ya ang ako may work ethics ko eh. Balikan mong function niya sang vice mayor. Specific na siya. No? Be the presiding officer of the sanggunian panglungsod. Vote in case of time, appoints the officers and employees of the sanggunian subject sa civil service rules and guidelines, and assume the function and the office of the mayor in case of temporary and permanent vacancies. So mo ng specific na function sanggunian, no, for the public to know ang tanan nga except sa priority programs ang base ang executive or ni Mayor Bing, ang may ara kita ang aton programs bala ang ari na halin sa Barangay Development Council or barangay, yes, nga mo ni silang direct or nag-set sang economic and social development sa aton kabarangayan. And 1/4 of the members na alin sa NGO. Then ihaboy na nila sa City Development Council. And amo naman ni siyang nagabalay sang aton short term, mid, and long term programs ang executive or sang city, aided by the CPDO, City Planning and Development Office. Then ihaboy na to nila sa amon for approval. Ang sanggunian hindi ka dugang pero pwede ka kaiban. So, lantawon mo, sino ba lang pwede maka-interest sa City Development Council? Isa lang gid, ang chair ng Committee on Finance. Kaya siya na tumasiling nga, hindi naka-afford ang city. So, amo lang ni budget ta. In fact, ang congressman member ng CDC. Okay. So, na masulod ang checks and balances. Hindi pwede nga ungko ko to sa CDC kaya kami ma-approve sa nila priority or annual development plan. Amo na, may annual ka, may midterm ka, may long term ka. See? Kaya tanan nga problema ni siyang syudad, nakita na ni. Ang problema mo lang funding. So that is why nga ang hindi masarang arap ng congressman, tungod nga hindi masarangan sa city, si congressman ang mabulig. Si Vice Mayor Elcid Camillara, nagsunod nga ako niya, napakita ko na siya bala nga, daw tao, ni siya bala nga, I saw his calm under pressure bala, na kita ko ginasuna nga, dahil sa sanggunian na may nagtinapungulay, si Vice siya ka, tulog na sila, no, kaya kung ano, tanaw na ni Vice Mayor, no, how do you do that, Vice, ka daw kakalma lang sa imo, yabisan ko nano ka kalatabuaw? Mas manami ang face-to-face nga session kaya makita mo ang reaction or ang individual nga kung saan ang temperament kaya bala. Makita mo sa Zoom. Zoom, So, subong medyo mabudlay, hindi mo na makita kung sinong ga-raise ang ilahan. No?
So, nakatilaw kami, balik sa face-to-face. Na, ang sekreto lang din siguro nga you have to be fair with everybody. Sige. Masigil lang kami yan dyan, no? Okay lang kami. Sige. Anyway, Art, may congratulations, Art. Vice, ang council, matanong kita, mga madako sa ang masabi ko na po yung council people who majority is member of the group of Progreso. Ang ginagawa daw masabi ko, may isa na councilor, nalagapan, why siya kasi pataong, isang iyang gusto yung pasunod because Sila rin. Ara sila rin. No. Ano po matulog kayo? Actually, Tonta, that is not Sige, okay lang na. true. No? Actually, Tonta collective na isang gunian. We have to respect each other's opinion. I-present mo na yung imo proposal or ang imo opposition, then you have to convince the majority of the members. So if you cannot convince, perding imo proposal, then you have to accept it. And kalabanan damo, ako personal experience ko, I was in the opposition when I was councilor. In fact, twice. No? I authored and passed 41 ordinances. Nari ko sa opposition. Diba? So, liton ta ang all members of the Sanggunian are all responsible public officials. The way I see it, siguro kung nakita sang council nga daw ka meritorious mo lang sa imo nga resolution or ordinansa ginapasar guro, they don't they cannot do otherwise but to go with it. Isa siyang, amo ni siya ang dapat kung legislator ka, konsyal ka. Kung may mga ordinances ka nga may funding requirement, you have to consult the mayor through a public hearing. May consultative fund ka. Ang budget officer mo, kinanlan mo na siya. Kung isa masilang-silang ngakon, ordinance, why man to ma-implement? Because of the priorities of the mayor. Hindi pwede duwa mayors bakulod. So may priorities na siya. So ikaw nga proponent, dapat ang imo ordinance nga may funding isituit mo nga kaya sang syudad to fund your proposal or your ordinance. Hindi pwede nga maplagpat ka lang da. Bubutang ka da budget 200 million, half a billion, hindi mo nakuhaon. Diba? Kaya ang damo-damo man yung priorities ang mayor nga he wants to implement it. So, dapat careful kada hindi kay kanay data. Hindi kay palagpat nga maubra ka lang da ordinance nga pag gusto kada iya butang sang budget mo na hindi masarangan siyang LGU. Sige. Siguro lastly siguro before we go to sa dason naton sa kay mayor no. Kag sa aton nga break anay. Magkot lang ko ba sa imo, way ginagsulod sa ulo mo madlagan ko ya mayor, dagan ko congressman daw mo na blanco na nagsulod sa ulo. Nagsulod sa ulo ko nga hindi ko maglagan. Amo nang tudtod. Nga hindi ka na katanin lagan bisan vice mayor. Yes, hindi na. Really? Ang akon to lang nga granddaughter nga nagpositive. Okay. Nagpaminsar ko to law. Okay. Na-discuss ko na kaya siya. And how do you take the bashing katabo sang nagligad ng ikaw ang chairman sang IATF naton? I'm sure ang bashers pertigid oy kagaling ko. You cannot please everybody. We are just implementing what is mandated for us. Gina-implement naton ang national nga directive because they know better. Gintunan na nila mga specialist na to yung advisors nila. Kita di sa local nag-implement lang. In fact, ang LGU gintagaan man authority. But si Mayor tinag-discuss man di sa may mga differences of opinion sa aton constituents.
But kuwan ka lang, may kung ga-consult ka mo nang ginay mo ni Mayor, consultation, and get the decision of the majority. Consult si Mayor sa businessmen, consult si Mayor sa mga medical doctors naton, consult si Mayor sa amon. Amon na, we have to balance the economy and health. So kung kisa may ara nga hindi conforme or ang interest niya na igo and negative ang iyang pag take sang or pagkuha ya sang decision, but well lang, nothing personal, respetuhon tang ila opinion mo na nga aton ginay mo action boy. Sige. Lastly, siguro, Vice, no, kuhaan na lang si Vice ang iyang mensahe or gusto mo ipadangat sa atong pangluyo sa siyudad sa Bacolod. Vice Mayor Elcid Familiaran. While nagapanaog ang aton cases, halong tagyapon, kung bakunado, protektado. Mayong aga.